At dahil merong mga, ano ba tawag doon? Refrigerator raid ang karamihan dito. Siyempre, hindi rin ako pauhuli. Magkakaroon din tayo na refrigerator raid dito sa villa. Handa na ba kayo? Ano yung makikita natin sa ref na yan? Yan ang ref namin dito. Pero hindi kasama yung stock. Ano? So, tingnan natin. Okay? Umpisa natin sa freezer. Buksan na yan! Yan naman. Gosh, ano yan? Diyos ko Lord, nanggigitata naman tong freezer na to. Tapos meron hipo na frozen. Kasi sobrang pagka-frozen, luto na siya. Hindi akin yun ah. Nagre-refrigerator rate tayo na hindi naman sa atin. Alright, yan ang laman ng freezer. Tingnan naman natin ang laman ng refrigerator. Tcharan! O, ayan ang improve ko yan. Plastic bag na may nabubulok ng gulay. Tapos, sa ibaba, may Tupperware doon. Ewan ko kung ano naman. Tingnan natin ang laman nito. Oh my gosh. Luya. At meron doon pa-expired ng pasta. Siyempre, sa gilid nito, ayan. Ito sa akin to. Nilalagay ko sa kape. Tapos may pa-expired na rin tomato sauce. Meron good chili at mga panandok dyan. May juice. So yan ang laman